lalo na po yung mga matatapat na mga Kristiyano. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat pagsabi ng praise the Lord! Tayo po yung magising na maminamahal, tayo po yung dagliang tumayo, tayo po yung tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos, dahil ating pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Saldi D. Guzman. Lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamamba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamalapan sa Kristo. Gawin po yan nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong dakilang kahabagan. Mahalapan ko sa mga oras na ito. Mahalapan kami, pinaghahawakan mo. Mahalapan pinaunawa mo sa amin ang kahalagaan. Mahalapan yung katapatan sa paglilingkod sa iyo. Mahalapan noon. Salamat po, mahalapan sa pinagpala at nilinisan mo. Mahalapan noon ang yugto na aming sinagawang panambahan upang paglingkuran ka namin. Mahalapan noon mula sa pag-iimsi, panalangin. Mahalapan noon. Espesyal na awitin po ng iyong mga anak mula Joyful at Solemn Song. Mahalapan noon. Ganon din po sa patutunan ng iyong mga anak. Mahalapan noon. Sa awitin po ng aming beloved Children's Choir. Mahalapan noon sa papuring awit alay po ng aming beloved Finest Generation Choir. Ang pagkilos mo sa maaming kaligtayan na tangi namin kayamanan, kagalakan at kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, katapatan niyo mga anak sa pagbibigay ng ikaputandog, mahal na Panginoon. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, sa ganang amin, wala po kami magagawa karunungan kalamay, pagyamanin mo po sa amin, mahal na Panginoon, paunawa mo, mahal na Panginoon, yung nais, mahal na parating sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Kayo po umigay ng karong kataga sa akin, labi na sasambitin ko na maunawaan ang aming mga minamahal na mga kapatid, mahal na Panginoon. Sa mga baguhan, sa aming mga webcast viewers, mahal na Panginoon, abutin mo sila ng mapagpala mong kamay. Bago pa ang lahat, mahal na Panginoon, kami po humingi ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon. Abutin mo kami ng mapagpala mong kamay, kabagan mo kami, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po, mga minamahal. Doble paggalang at respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanila mga anak, mga manugang apo. Magandang umaga po, mga minamahal. Ganun din po sa ating minamahal, ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Vine, sa kanilang mga mahal sa buhay. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita sa webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook live streaming at saka sa YouTube. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin, mga minamahal, ay tungkol sa Usayas, mga minamahal, 4:6. Ang sabi po ng Usayas, minamahal, 4:6, dahil sa kakulangan ng aking bayan, ang aking bayan ay nasira. My people destroyed because the lack of knowledge, or hast thou rejected knowledge. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Maraming napahamak, mga minamahal, dahil sa kakulangan ng kaalaman, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, yung kaalaman na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, ati ito mahayag, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal, dito po sa
Aklat ng Gawa, mga minamahal. Excuse me po, dito po sa 1:3 hanggang 5, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 5, ganito po ang sinasabi, may isang lalaki nga sa mga Pariseo na nagngangalang Nicodemo, isang pinuno ng mga Hudyo. Ito rin ay naparoon sa kaniya ng gabi at sa kaniya nagsabi, Rabbi, nalalaman namin ikaw ay isang guro na nagbuhat sa Diyos sapagkat walang makakagawa ng mga tanda na iyong ginagawa maliban na kung sumasa kaniya ang Diyos. Sumagot si Jesus sa kanya'y sinabi, Katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ipanganak muli ay hindi siya makakakita ng karya ng Diyos. Sinabi sa kaniya ni Nicodemo, paanong may papanganak ang tao kung siya'y matanda na? Makakapasok baga siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot si Jesus, Katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ipanganak ng tubig at ng Espiritu, ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Si Nicodemo, mga minamahal, isa sang Pariseo, pinuno ng mga Hudyo, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, alam ko, Rabbi, sumasayo ang Diyos sapagkat wala makakagawa ng mga tandang ito kung hindi sumasayo ang Diyos. Tayo, mga minamahal, yung mga tanda na mga patutuo, mga tanda na ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin, maliwanag na nagpapahiwatig, mga minamahal, doon sa sinabi ng pinuno ng Hudyo, mga minamahal, na kung wala ang Diyos sa isang tao, hindi makakagawa ng mga dakilan tanda himala. Ibig sabihin, mga minamahal, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil sa mga dakilan tanda himala na inyong pinapatuto, mga kapatid ko, sa ating lahat, mga minamahal, mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Linas Almeida, sa kalamang anak, sa lahat na nangasiwag papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang sagot niya, mga minamahal, hindi niya sinagot, mga minamahal, yung katanungan ng pinuno ng Hudyo, mga minamahal. Ang sabi niya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ay panganak na muli, ay hindi niya makikita ang karya ng langit. At ang pinuno na si Nicodemo ng Hudyo, mga minamahal, hindi niya alam, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, paano makakapasok pangalawa baga sa tiyan ng kanyang ina upang ipanganak siya muli? Hindi alam ng pinuno ng Hudyo, isang Pariseo sa reliyon, mga minamahal. Kaya nga si Apostol Pablo, mga minamahal, hindi niya rin alam nung ang kanyang pangalan pa lang ay Saul, mga minamahal. Pinag-uusig niya, mga minamahal, ang katulad nating mga mananampalataya noon. Ipinapapatay niya, mga minamahal, sapagkat hindi niya nga po napag-uunawa yung mga bagay na ito. Siya po ay nasa reliyon, mga minamahal, ng mga Hudyo. Ang ginawa niya, magpapatay ng mga katulad natin ng panahon noon na mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, may naisipahiwatig sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Muni, sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tayo'y panganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa karya ng langit. Kanina, hindi makikita ang karya ng langit. Yung pangalawa, hindi makakapasok sa karya ng langit, mga minamahal. Mismo ang mahal na Panginoon nagsabi nito, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang born again nga po pinagtatawanan ng karamihan, mga minamahal. Hindi nila napag-uunawa, mga minamahal. Punta ka sa banal na kasulatan na ating binasa na maliwanag. Kailangan ang tao may panganak na muli. Si a man to born again, he cannot enter in the kingdom of God. Kaya po, mga minamahal namin sa mga baguhan,
Sa webcast viewers, mga minamahal, hindi po namin gawa itong mga minamahal. Yung si Nicodemo naniniwala na ang Diyos sumasa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, ang sabi ng banal na kasulatan, not enticing word. May preaching. Sabi ni Apostol Pablo is not enticing word, so that your faith should not stand in the man's wisdom, but in the power of God. Because the kingdom of God is not in word, but in power. Kaya nangungusap po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Maraming born again mo, hindi nila kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala silang kapangyarihan, mga minamahal. Sapagkat hindi nga po nila yung sana mahal na Panginoon ang nangunguna sa kanila, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, maraming bulaang propita, mga minasauling araw na magsisilitaw, mga minamahal. Ngunit tayo hindi maililigaw sapagkat ang Diyos naglagay sa kanyang iglesia ng mga tanda kaloob ng pagpapagaling, pagtulong, mga minamahal, sa kanyang iglesia. Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Tayo ang nakakaranas ng lahat na ito. Walang sinalita ng Diyos ng ating pinakamamahal sa banal na kasulatan, maging sa lumang tipan, bagong tipan, nangyayari po sa atin sapagkat kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Tayo po ang binhi ni Abraham. Lahat ng sumampalataya sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Walang Hudyo, walang Hebrew, walang Hudyo, alipin o Malaya man. Lahat na nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sila anak ng Diyos, mga minamahal. Sila po ang binhi ni Abraham. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung babasahin natin sa 26 hanggang 29. Tayo na tumanggap sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan sa Galatia 3, 26 hanggang 29, ang sabi, tayo nga ang pinangakuan ng langit. Tayo nga ang binhi ni Abraham, mga minamahal. Kaya dapat malaman ng mga tao ito, mga minamahal, hindi sa pamamagitan ng reliyon maliligtas ang tao. Maliwanag po, mga minamahal. Nasa banal na kasulatan, we must be born again. Except a man be born again, he cannot enter in the kingdom of God. Pinagtatawanan nila ito, mga minamahal, sapagkat hindi nila nalalaman, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, ang magbibigay ng liwanag, mga minamahal, sa ating mga mahal sa buhay na hindi pa mananampalataya, sa ating mga kapitbahay, kamag-anak, mga minamahal, sa ating kapwa-tao. Alam niyo po, mga minamahal, nung nakakilala po ako sa mahal na Panginoon, pangkaraniwan din lang pa po, mga minamahal, baguhan ako, mga minamahal. Yung alang ginabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nagbibigay po sila ng leaflets, mga minagaling Bagyo, may krusada doon, kumukuha po ako, mga minamahal. Dahil nabiblis po ako, mga minamahal, sa pangangaral ng ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina Sialvi, sa mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Nararamdaman ko totoo, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon, sapagkat gumaling yung aking mga karamdaman, nagkaroon ako ng kapayapaan, kagalakan na di masayod, mga minamahal. Ang pakiramdam ko ay naglalakad ako sa alapaap, mga minamahal. Hindi ako nagugutom, hindi ako nauuhaw. Kaya hayo ako ng hayo, hayo ako ng hayo, mga minamahal. Alam niyo po, nang usap ang mahal na Panginoon sa akin dahil sa paghayo, yun po yung kinakailangan natin ngayon sa panahon ngayon, mga minamahal. Nasa huling araw na po tayo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, anak, malapit na akong dumating. Lagi ako na naginip na mamalakay ng mga kaluluwa, mga minamahal. Namimingwit, nanguhuli ng isda, maliliit, malalaki, mga minamahal. Hanggang isang panagib ko na naman, mga minamahal. Nakita ko ang mahal na Panginoon sa langit, nagniningning siya, mga minamahal. Nakatungtong sa alapaap na napakaputi, nagniningning ang kanyang buong katawan, ang kanyang mukha ay katulad ng sikat ng araw, mga minamahal. At ako po'y dinagit ng mahal na Panginoon. Dinala niya ako kung saan lugar na gusto niya magbahagi ako ng salit. Pagpatutuwa ako, mga minamahal, sa mga ginawa ng mahal na Panginoon na napakikinggan ko, mga minamahal, sa mga kapatid, mga minamahal.
Ibig sabihin, nalulugod ang mahal na Panginoon sa paghayo, mga minamahal, yung pagkukulang mo, yung panghihina mo, mga minamahal. Naiwan mo ang una mong pag-ibig. Kung ikaw ay nagkakaroon ng bunga, mga minamahal, matatakpan po lahat ito. Ang iyong unang pag-ibig ay ibibigay ng mahal na Panginoon dahil sa isang kaluwalaksa-laksang anghel ang naggagalakan sa langit, mga minamahal. At pagkatapos noon, mga minamahal, napanaginipan ko muli, kasama kong ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, King beloved Honorable Assistant Pastor. Magkatabi po sila, mga minamahal. Nasa likod po ako. Nakatingin po kami doon sa kanya. Pinagdalhan niya po sa akin doon, mga minamahal. Habang sila po ay nakatanaw sa matayog na bundok, mga minamahal, yun po yung virgin na bundok, wala pa nababawas na kahoy, mga minamahal. Nagliliwanag ang langit, mga minamahal. Ang sabi nung tinig, mga minamahal, sa liwanag na yun, nagliliwanag ang mananatiling iglesia, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andun ang galak ng ating minamahal na magulang natin sa malabay. Pumalakpak sila ng tudo, mga minamahal. Kaya yung paghayo, mga minamahal, lahat mapupunuan yung pagkukulang pagkakasala natin, mga minamahal. Ibabalik ng mahal na Panginoon yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Meron po akong nais iparating, mga minamahal. Wala akong nais patamaan dito, mga minamahal. Maaaring nagkataon lang, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Gawa 12, 21, 22 at 23, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 12, versikulo 21 hanggang 23, ganito pong sinasabi, At isang takdang araw ay nagsuot si Herodes ng damit hari at naupo sa luklukan at sa kanila'y tumalumpati. At ang bayan ay sumigaw, tinig ng Diyos at hindi ng tao. At pagdakay sinaktan siya ng isang anghel ng Panginoon sapagkat hindi niya ibinigay ang kalulhatian sa Diyos at siya'y kinain ng mga uod at nalagot ang hininga. Amen. Amen. Sapagkat si Haring Herodes, hindi niya niluwalhati ang mahal na Panginoon. Ang kanyang niluwalhati, yung kanyang sarili, yung kanyang talino, marunong siyang magtalumpati, mga minamahal. Inangaan siya ng buong mundo, mga minamahal. Nasa kanya lahat ang kapangyarihan, but hindi niya niluwalhati ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, minamahal doon sa ating nabasa, mga minamahal, sapagkat niluwalhati niya ang kanyang sarili, hindi ang Diyos, mga minamahal. Siya po'y sinaktan ng isang anghel at inuod po siya at namatay. Dito wala pa akong gustong patamaan, mga minamahal. Napagbubulay-bulay ko lang, mahal. Siguro nagkataon lang. Yung unang State of the Nation address ng ating mahal na Pangulo. At pagkatapos niya, mga minamahal, na magtalumpati, mga minamahal, kinabukasan, pangalawang araw, ang pong dumating, mga minamahal, sa kanilang lugar. Di ba nagkaroon ng lindol, mga minamahal, na 1956, mahigit, mga minamahal. At yung mga heritage doon, mga nasira-sira, mga minamahal, yung dambana doon, mga minamahal, ang kinakalimbang nila bumigay, mga minamahal. Nagkataon ba yun, mga minamahal? Naway nagkataon lang, mga minamahal. Pangalawang State of the Nation address ng ating mahal na Pangulo. Kinabukasan po, ano nangyari? Dumating si Igay. Sinong sinalanta? Hindi po ba, mga minamahal? Yung Ilocos na naman. Dahil nga po hindi nila nililuwalhati ang ating pinakamamahal. Pero yung sarili nilang karunungan, mga minamahal, ang tinataas nila, mga minamahal. But hindi yun ang hinahanap ng mahal na Panginoon. Sana hindi naman ito, mga minamahal, ang nais lamang iparating ng mahal na Panginoon, sapagkat ang langit at ang lupa, ang lahat ng mahininga ay sa Kanya, mga minamahal. Walang bagay na hindi sa Kanya, lahat, mga minamahal. Kaya karapat dapat ng luwalhatiin, pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pakibasa po, mga minamahal, dito sa Hope 12, Nuevigis po, mga minamahal. Dito po ako na po magbasa, mga minamahal. Dito po sa Hope 12, Nuevigis,
Dito po sa 9 sinasabi, sinong hindi nakakalam sa lahat ng mga ito ang Panginoon ang siyang gumagawa nito. Dito po sa 10, mga minamahal. Nasa kamay niya ang kaluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao, mga minamahal. Kaya nga po, ang tao, mga minamahal, ay walang may pagmamalaki, mga minamahal. Sa Kanya lahat nagmula, dapat una sa lahat bago magbitaw ang isang matalinong tao, mga minamahal. Ang sabi nga po ng banal na kasulatan sa Hub 28:28, the fear of the Lord is knowledge, and to depart from evil is understanding. Yun po yung hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, yung karunungan, yung pagkatakot natin. Kung may pagkatakot tayo, mga minamahal, dapat narito po tayo lahat, mga minamahal. Ang paglayo sa kasalanan, mga minamahal, ay siyang pagkaunawa. Spiritual po yung pinag-uusapan natin, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Mababago ang mundong ito, mga minamahal, kung ang lahat, mga minamahal, ay hanap sa katotohanan, mga minamahal, at magiging isang bagong nilalang. Sino man kay Kristo, bago nilang lahat ng mga bagay nagsilipas na, mga minamahal. Naniniwala ako, mga minamahal, kung ang tao ay magpapakumbaba lamang, mga minamahal, kung ang bayan ko, bayan tayong lahat ng malapan, sapagkat siya mismo nagsabi ng ibig niya, lahat ay mga ligtas makalam ng katotohanan. Paano mananahan ang banal na Espiritu sa isang tao kung hindi siya mabuborn again, mga minamahal? Hindi siya ipapanganak sa tubig at ng Espiritu, sapagkat pag pinanganak ka sa tubig at sa Espiritu, magbubunga ka ng siyam na Espiritu Santo. Kung nagbunga ka ng siyam na Espiritu Santo, mga minamahal, wala nang away, wala nang masama sa ibabaw ng lupa. Wala nang magnanakaw, wala nang drug addict, wala nang tumboy, wala nang lesbians, mga minamahal. Mga bakla, lesbians, mga tumboy, wala na, mga minamahal, sapagkat kung masumpungan po natin ang katotohanan, mga minamahal, na sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang ating mga panalangin, ang ating lisan, ang ating puso, saman tayo pumaroon, tayo ililigtas ng mahal na Panginoon. Bakit po nagkakagulo ang buong mundo? Bakit po maraming nadidisgrasya, mga minamahal? Walang tumutulong, mga minamahal, sapagkat nga po sinabi ng unang talata na binasa natin, dahil sa kakulangan ng kaalaman ng aking bayan, ang aking bayan ay napahamak, nasira. Mga minamahal, yun po yung katotohanan. Ang isang tao, mga minamahal, tayo naranasan po natin na sa atin po ang siya na bunga ng Espiritu Santo. Kaya nga dapat walang nag-iisip sa atin na masama dahil nasa sa ating mahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, pinanganak sa mahal pa, hindi na nagkakasala, kundi punong-puno ng pag-ibig, kapayapaan, temperance, peace, love, meekness. Ano pa, mga minamahal? Napakarami joy, mga minamahal. Ay kung meron kang espiritu na mahal na Panginoon at nagbunga ito, sa palagay mo ba magkakaroon pa ng digmaan, mga minamahal? Ang sabi ng banal na kasulatan, kung ang tao ay lalapit sa kanya maging ang digmaan, mga minamahal, kanyang pahihintuin, mga minamahal. Kaya napakahalaga po ng katotohanan, mga minamahal. Basahin po natin dito, mga minamahal, yung mga pangako na mahal na Panginoon. Dito po sa awit, mga minamahal. Where's the Lord po? Dito po sa awit 145, 18, 19, 20. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanata ay 145, ang talata ay 18 hanggang 20. Ang Panginoon ay malapit sa lahat na nagsisitawag sa Kanya, sa lahat na nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Kanyang tutuparin ang nasa nila na nangatatakot sa Kanya. Kanya ring didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila. Iniingatan ng Panginoon ang lahat na nagsisiibig sa Kanya, ngunit lahat ng masama ay lilipulin Niya. Amen. Punong-puno po ng pangako ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po nakakalungkot na bagay, wala nagliligtas. Alam natin, mga minamahal, nangyayari ngayon sa mundo, mga minamahal. Ang daming namamatay, mga minamahal.
tumataob, mga bangka, digmaan doon, mga minamahal, mga disgrasya, ang mga sasakyan halos hindi na mahulugan ng karayom, mga minamahal. Kaya mag-iingat po tayo, mga minamahal. Kailangan po natin ating pinakamamahal na wala na po tayong susilingan, mga minamahal. Sa limbayan dito, himpapawid, dagat man, lupa, minamanan sinasakyan natin, mga minamahal. Halos hindi na mahulugan ng karayom. Marami na aksidente sa motorsiklo, lahat ng uri ng sasakyan. Kung makikinig po tayo, mga minamahal, sa balita, sa radyo na lang po kasi, mga minapaalala ko sa sa TV, mga minamahal. Sabay ko noon, yung TV din, talagang kundi napalalaan, sinira na mahal pa, hindi naman sira, mga minamahal. Dahil sa makasanlibutan na pinapanood ko, mga minamahal, yung basketball, di ba, ang pakikiayon sa sanlibutan, yung pakikipag-away sa Diyos. Kung ayaw natin maging kaaway ng Diyos, tayo magsilayo sa mga gawa na makasanlibutan gawain, mga minamahal. Totoo, mga minamahal, ang mga pangusap na mahal na pa, nararamdaman ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Alam niyo po, mayroon po akong patutudo sa minahan na pinanggalingan ko po, mga minamahal. Talaga na, kapuran lang po sa mahal na Panginoon, mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal, ang mahal na Panginoon nangungusap sa atin sa katotohanan talaga, mga minamahal. Nung magkaroon po, mga minamahal, na yung mga anti-mining, mga minamahal, at yung pro-mining, pro-mining kami, siyempre, nasa operation po kami, mga minamahal. At lahat ng pro-mining dapat magkaisa, kasi maraming anti-mining. Ngayon, sabi ko sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, karapat dapat ba ako, mga minamahal, mahal na Panginoon kako na sumama doon sa pro-mining? Alam niyo pong pangusap na mahal na Panginoon, nangyari po, mga minamahal. Nanaginip po ako. Nakita ko sa panaginip ko, mga minamahal, isang punong kahoy na maliit, mga minamahal, hanggang sa lumaki, umabot ng langit, mga minamahal. Napalaking puno na, mga minamahal. Maraming sanga, kaso walang daon at patay yung puno, mga minamahal, at biglang bumaksak ito, mga minamahal, na katakot-takot ang pagkawasak ng kahoy na iyon, mga minamahal. Napag-unawa ko, mga minamahal, yung panaginip kong iyon, mga minamahal. At muli na naginip ako kasunod doon, mga minamahal, yung Santa Cruz na hindi binabaha, na panaginipan ko, umabot sa paanan ng bundok yung baha, mga minamahal, talaga pong may mga namatay, mga minamahal. Sabi ko sa kumpare ko na panaginipan ko itong Santa Cruz, nalubog ako. Umabot dito sa paanan ng bundok. At yun po naganap, mga minamahal. Naganap po yun, maraming, mga ilan, mga 5 siguro namatay, mga minamahal. First time na nangyari sa Santa Cruz, umabot hanggang sa paanan ng bundok. Pagkatapos noon, mga minamahal, nagsilabasan ang mga anti-mining, mga minamahal. Lumabas si Gina, yung DNR po na sekretary po, si Gina, mga minamahal. Alam niyo po nangyari sa mining dahil doon sa panaginipan ng punong kahoy na bumaksak, mga minamahal. Umabot ng kaluwati hanggang langit dahil kumakamal po sila ng milyon, mga minamahal. Isang biyahe ng barko, 50,000 metric tons, mga minamahal. Napakadaling kunin dahil lupa lang po yun, mga minamahal. Inilalagay sa barko, pag napuno, takbo, 100 of millions, mga minamahal. Panay ang biyahe kaliwat kanan, mga kumpanya na napakarami, mga minamahal. Pagkatapos noon, dinadala ng mga China doon sa kanila. Pag nakuha po yung nickel, mga nickel po kasi yung minimina, mga minamahal. Pagkatapos itatambak nila doon sa Spratly Island, yung artificial land doon, mga minamahal. Galing po ng Santa Cruz yun, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Naging masagana po ang Santa Cruz, mga minamahal. Ngunit nung nangusap ang mahal na Panginoon, pinatigil niya, mga minamahal. Dahil nga po doon sa bagyo na dumating, mga minamahal, yung po nagkaroon ng yung lugar ng Santa Cruz, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, anti-mining. Andiyan na si Gina, mga minamahal. Pinatigil niya lahat ang minahan, mga minamahal. At lumabas po, mga minamahal, naging ghost town, mga minamahal, yung Santa Cruz. Walang pinagkakakitaan yung mga bangko doon, maging sa mga palengke, mga minamahal. Huling talata na lang po, may nais parating ang ating pinakamamahal na Panginoon po. Dito po sa unang 1:2:14 po, mga minamahal. Pakibasa na lang po. Last verse na po, mga minamahal, at maganda na po ang ating... Dito po sa aklat ng unang 1, kabanata po ay 2, talata po ay 14.
Ito po ang nakasulat. Kayo'y aking sinulatan, mga ama, sapagkat inyong nakikilala yaong buhat panang pasimula ay siya na. Kayo'y aking sinulatan, mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Amen. Nangungusap po ang mahal natin, mga minamahal, sa mga binata, yung malalakas pa. Nikikuusap, mahalapan sapagkat nagpapahingalay sa inyong espiritu na mahalapan ng kapangyarihan na mahal na Panginoon. Kayo po ang inaasahan ng mahalapan kami, medyo may edad na po kami. Yun po yung nakikiusap ang ating mahal na Panginoon. Muli pakibasa, kapatid. Basahin natin uli. Dahil pangungusap po ito ng mahalapan. Nasa huling araw po tayo, mga minamahal. Lahat nga ng pagkukulang natin, pag nagsiyaon tayo, mga minamahal, malulugod ang mahalapan. Lahat tatakpan ang mahalapan yung kasalanan natin, unang pag-ibig, ibabalik natin, mga minamahal. Magiging maligaya kayo sa pagbibigay ng kaputando. Mga minamahal, lahat ibibigay ng mahalapan pag nagbubunga tayo. Bakit naranasan ko po lahat yan, mga minamahal? Pakibasa po ulit. Dito po sa aklat ng unang Juan, ang kabanatay 2, ang talatay 14, kayo'y aking sinulatan, mga ama, sapagkat inyong nakilala yaong buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo'y aking sinulatan, mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Amen. Amen. Dalaga, binata, nakikiusap ang mahalapan. Nasa uling araw na po tayo, mga minamahal. Nakikita niyo po yung pagbaha, mga minamahal. 2 bis ko na panaginipan yan. Nakita ko sa panaginip ko, katulad ng panahon ni Noah, mga minamahal. Nakita ko 2 bis, isang panaginip, nakita ko nalunod yung mga tao, mga minamahal. Ang bao, umabot po sa tuktok ng bundok, pumatak po sa dagat, mga minamahal. 2 bis ko po na panaginipan yan, mga minamahal. Kaya po, kikita niyo po yung mga bahaba ngayon, mga minamahal. Sabi nga po na narinig natin sa balita, pagdating ng ilang taon pa, mga minamahal, yung dating elevated, mga minamahal, tatakpan na ng tubig ng dagat. Totoo po yan, mga minamahal. Wala na tayong matitiran dito sa offshore, mga minamahal, yung mga bahay dyan, mga malalapit na mga syudad sa dagat, mga mangyayari po yan. Ang sinasabi nila, magtatanim tayo ng mga punong kaimot. Narito na sa banal na kasulatan, darating ang araw na katulad ng hurnong nagniningas. Nakapropesiya na po lahat, mga minamahal. Ang digmaan noon pa, mga minamahal, ang digmaan na yan, mga minamahal. Ngunit yung digmaan ngayon, mga minamahal, huwag nawang ipahintulot na mahalapay. Ipahintulot na mahalapay noon. The coming of Christ, rapture po, mga minamahal. Kaya nakakatakot yung bagay na mga minamahal. Karunungan ay pinagyaman na ng mahal na Panginoon. Ang pagkatakot sa mahal na Panginoon ay karunungan at paglayo sa kasamaan, pagkaunawa. Malapit na pong mangyari, mga minamahal. Wala na po, titignan nyo, wala na po, mga minamahal. Buong mundo, mga minamahal, na panaginipan ko lahat, nag-alsa na ng buong mundo, mga minamahal, upang nakipag-away, nakipagbaka na, mga minamahal. Nakita ko, ang dahil helicopter, mga bansa, mga nagsiyaaw na po sila upang isaganap na po, mga minamahal. Bago dumating po siguro, loobin ng malapay noon, magpakainit na po tayo, umahit po tayo sa mahalapay noon. Purihin po ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal noon. Now is the time to worship God. Now is the time to give your heart. Just as you are to worship.
Ngayon po ang oras ng ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sikapin po natin mga minamahal. Kaya napakahirap maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat pinahihintulutan natin ang ating mga sarili na tuloy ay matulog mga minamahal. Pinagbibigyan natin ang ating mga laman. Nais ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Sa oras ng pakikinig ng salita ng malapeno, kailangan tayo maging gising mga minamahal. Sapagkat sinasabi lagi ng ating pong beloved parents ito, ang salita ng malapeno, ito yung ating buhay mga minamahal. Paano tayo makakasunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos kung atin itong tinutulugan mga minamahal? Hindi tayo nagsasakripisyo, hindi natin napaluluguran ng ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating beloved parents in the Lord, kung ating mapaluguran ang ating dakilang Diyos, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Ibig sabihin mga minamahal, kung hindi natin naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, yung ating ginagawang mga minamahal, kulang pa rin mga minamahal. Hindi nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the race treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Malapit na pong bumalik ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa aming pong mga minamahal na mga bisita, sa aming pong mga beloved viewers. Ngayon na po, ang oras ng kaligtasan. Hindi po ipinangako ang araw ng bukas, mga minamahal. Ngayon po, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari na kapagligtas ng inyong buhay. Maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento po. Susi upang mabuksan ang pintuan makapasok tayo sa kaharian ng langit. Ang una po ay ang pananampalataya. Hebreo 11:1. Ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihan. Magsipag, sampalataya tayo mga minamahal. Sampalatayanan natin ang ating dakilang Diyos. Na siya ang Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, ang maka-Diyos na pagsisisi mga minamahal. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga pagkukulang, mga kalikuan, mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Inasabi ng banal na kasulatan aklat ng Roma 3, talata 10 talon sa 23,
Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sinasabi ng aklat ng Juan, unang Juan, Kabanatay 1, talatay 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Pagsisihan po natin mga minamahal ang lahat ng ating mga pagkakasala at tapat siya at banal na tayo patatawarin sa lahat ng ating mga kalikuan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang pagbautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus ay hindi po paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang Diyos na po, ating pinakamamalapayang Jesus, ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung nakita po natin kanina habang nag-aawitan ang ating pong mga beloved behind the choir. Yung iba po nanginginig na parang kinuryente ng ilang libong voltahe. Ang iba po ay umiiyak sa grabing kagalakan, hindi po sa kalungkutan. Ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko, itaas po natin mga minamahal ating mga dalawang kamay. At sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan. Mahal na Panginoong Jesus, larito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyo, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, marami pong salamat mga Panginoong Jesus sa mga kaluluwa na narito na inilapit yung mo mismo sa iyong banal na paanan. Kahabagan mo po silang malapang Jesus. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po silang malapang Jesus hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po mga minamahal ay sama-sama manalangin. Ating pong ipanalangin. Ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Jesucristo. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan o malapay Jesus sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami hugas sa linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalain, aming pong darling club, Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, patuloy mo pong pagkaluban, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, malapay noon. At sa aming pong mga minamahal mga kapatid, abutin mo po na iyong mapagpalang mga kamay, malapay Jesus, hallelujah. Kagalingan sa kanilang makaramdaman, negosyo, trabaho, malapay, kalutasan ka ng mga problema,
Gawin mo po silang matatag, malapay Jesus, sa pagharap sa kanilang mga pagsubok, malapay noon. At sa aming po mga minamahal na mga kapatid, na di na po namin nakakasama sa paglilingkod sa iyo, kahabagan mo po sila, malapay Jesus. Kung maaari po iyong pahalalahanan, malapay noon. Muli mo po silang ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka ng papuran, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong mga minamahal, ating kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman. Ating isipin po, mga minamahal, ang ating pong beloved pastor, Will Estrada Almeida, ang naglay hands po sa atin. Sama-sama po nating palayasin, banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Sa makapangirang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, sa unang dalangin ng aming pong beloved pastor, Will Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlulupaypay, palalamig, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, hallelujah. Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, kidney trouble, gallbladder, hallelujah, hepatitis B, ulcer, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung malakas na palakpak po, mga minamahal, sapagkat umaga na po, mga minamahal. Amen? Kailangan tayo po, mga minamahal, ay gising na po sapagkat maliwanag na po yung ating pong paligid. Amen? 3 times, tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Kailangan malakas po, mga minamahal. Amen? 3 times, jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At tayo na pidara ko, mga minamahal, sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon, sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless ating pong beloved elder brother Alvin Reyes. Salamat sa ating malapay noon. Palapakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa malapay noon. Patuloy natin pinapabutang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal ng Jesus, na siyang ating pinaglilingkuran minamahal sa ministeryong ito, Diyos na may lang ng langit at lupa. Praise the Lord, amen. At ating pong ipinawa po ng doble paggalang at pagbati ng isang magandang umaga sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala ang pagturo nila sa aral ating pong minamahal ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating pong minamahal na magagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating nakasama, sa inyo man po datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat, at syempre sa ating mga bisita, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang upalang araw po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay darako po sa ating pong regular na announcement. Patuloy ang parawagan ng mga Panginoong napakahalaga. Nagpagdalo sa Balagawain ng mga Panginoon. 3 times a week po ang Balagawain ng mga Panginoon. Every Wednesday po ang midweek service. At mag-isa po yan launa ng hapon, matapos na po alas 5 ng hapon. Ang Friday overnight prayer ay tuwing Friday, tulad kagabi, nag-isar ng alas 9 ng gabi at matatapos na nitong alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service naman po ng Malapinoon, every Sunday, bukas, Sunday, mag-start po tayo ng alas 9 ng umaga at matatapos po tayo alas 3 ng hapon na po. Amen. Inuulat po natin, mga minamahal, 3 times a week po ang balagawain ng Malapinoon. Ang ating pong midweek service Wednesday, ang overnight prayer Friday, at general service ay every Sunday. Puri ng malapay noon, napakahalaga na tayo ay dumalo sa bawat banal gawain ng malapay noon dahil dito lamang tayo may kalayaan na papurihan, sambahin
at maramdaman matamis ang presensya ng Panginoon na kung saan mga minamahal, dito tayo nagkakaroon ng katatagan, ng pananampalataya, anumang pagsubok, anumang problema, karamdaman ang dumating sa atin. Ang sabi nga ng Biblia, sino mang laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, isang tiyak na bagay, tayo ay laging matagumpay sa lahat ng bagay. Praise the Lord, walang anumang gawa ng kaaway ang makatalo sa mga Kristiyano. Amen. Yan ay mahigpit na laging ipinapangaral ng ating mga pastor, kaya huwag na huwag umabsent po mga minamahal. At patuloy nating suportahan ang Bible study na gawin mga Panginoon every Tuesday, mag-start na alas 2 ng hapon, matapos na rin po alas 5 ng hapon. Diyan po sa Barangay Tibag at sa ating pong Tamundong residence po mga minamahal. At gayon din sa ating pag-aalis po mga minamahal, huwag natin kalimutan, maghulog tayo ng kahit 5 piso, 10 piso, o 20 pesos, o above po mga minamahal, ayon sa nais po natin na maitulong po mga minamahal, ihulog natin sa maliit na box po dyan sa ating pong likod mga minamahal upang ito po mga minamahal na malilikom ay magamit po, makapagpatuloy ang malagawang Panginoon through a TV program po mga minamahal at marami po pong mga kaluluwa ang iligtas ng Panginoon. Amen? Praise the Lord. At huwag natin kalimutan ang maghayo. Hayuan natin ating mga mahal sa buhay, hindi pa natin nakasama sa paglilingkod ng Panginoon. I-share natin ang kabutihan ng Panginoon. Napakahalaga na ang tao ay magkaroon ng kaligtasan, makapiling ang Panginoon sa buhay na walang hanggan. Amen. At siyempre, yung pagpa-follow up din natin sa ating mga kapatiran na alam natin kahit balagawain, naroon na lamang sila sa kanilang tahanan o maaaring sila ay may mga pagsubok, may mga problema na sa pag-uusig po mga minamahal. Kailangan po nila tayo mga minamahal, i-follow up po natin sila, tayo lamang din ang gagamitin ng Panginoon upang marimain po sila na ang Diyos ay laging nariyan po handang sumaklolo sa kanila at miss na po sila ng Panginoon. Kaya huwag natin kalimutan, humayo at mag-follow up po mga minamahal. Amen. At kapag tayo po mga minamahal, magpalayas po rito after natin closing prayer, tayo po manalangin na sa ating kinupuan upang nariyan patuloy ang habagan po ng ating Panginoon. At sa mga gusto magpa-counsel po sa mga katanungan, spiritually, gusto nyo yung malinawan, mawala yung agam-agam niyo sa ating paglilingkod sa Panginoon, huwag niyo pong huwag kayong magalinlang, kayo po ay lumapit po sa ating pong mga beloved sisters, lumapit po kayo sa ating pong beloved Ate Divine, dyan po sila sa likuran, handa po nila kayong paglilingkuran. At sa atin naman po mga beloved brothers, dito po sa luhuran ating pong beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglilingkuran mga minamahal. At gayon din po, after natin pong closing prayer, may practice po ating pong beloved adult choir. Amen. Followed by ating pong beloved youth choir. At meron po tayong finance choir. May practice po ang finance. Okay? Mayroon po. Amen. Ulitin po natin mga minamahal, after ng ating pong closing prayer, may practice po ating pong beloved adults choir, followed by beloved youth and singles choir, and then ating pong beloved Jesus. Wala pong Jesus first. Amen. Praise the Lord. At inulit po natin mga minamahal, ating pong beloved adults choir and beloved youth and singles choir. Amen. At siyempre mga minamahal, sa ating pong mga beloved finance choir, lagi po nilang inadip tayo sa ating pong GC yung mga to be approved po yung mga amakangin na awitin. Kaya huwag po natin kalimutan na tayo po ay mag-practice din na maaari tayo makapanood from main po mga minamahal. Lagi po natin pakinggan, panoorin yung mga choreo po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Upang siyempre po mga sa bawat balagawin Panginoon, napakahalaga na maging maayos po, tama po yung ating pong sequence para narin patuloy ang yung mabilis na talagang pagkilos ng presensya ng Panginoon, may kayusan sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Inuulit po natin mga minamahal, may practice po ating beloved adult choir and followed by ating po beloved youth and singles choir. Amen. At kung wala na po, tayo po ito ba yung lahat mga minamahal, tayo na po dumako sa ating pong closing prayer. Amen. Tumayo po tayong lahat mga minamahal, tayo po ay magkaisang magpasalamat sa matagumpay at pinagpalang balagawain ng Panginoon sa buong magdamag na ito. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa Lord. Narito po ating pong beloved elder brother Deo Rodriguez. Amen. Upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin.